Pananamitan ng luhika, konsyensya at mahika. Ito po si Manggas. At welcome sa isa na namang episode ng Sino Ako? Isang Becky ang may nakilala sa social media. Nagdesisyon itong makipagkita at nung gabi ding yun, may nangyari sa Becky at sa nasabing sospek. Ang hindi alam ng biktima, nakabidyo pala ang kanilang ginawa. Matapos ang nasabing mga pangyayari, dito na nagsimulang humingi ng pera ang nasabing sospek kapalit ng hindi pag-a-upload ng ginawa nila. Dito na natakot ang Becky at nagbigay siya ng pera. Subalit ang sospek ay hindi tumitigil. Pumunta pa sa bahay nila para lang mangikil. Umabot na sa 35,000 pesos ang nagastos ng nasabing Becky. Dito na nagsumbong at kumasa ng entrapment ang mga kapulisan. Nahuli ang nasabing sospek. Nahaharap sa kasong robbery, extortion, grave coercion, pati na Safe Space Act na may katumbas na 6 to 12 years imprisonment. O di naman kaya ay 12 to 20 years imprisonment. Depende sa husgado. Sino? Ako? Morning ko! Morning, Tits! Kaloyan! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot. Adlong Biyernes na yun! February 2, 2024. Oh, tell him I'm next. Ikaw wala ka tingin sa date. February 2. 7:25 ang oras ay kasama niya na Angkol Dago! Totoo yan! Ay, Pag wala may ko, wala dumaan, akong kinig. lingon agad kat di niya alam kung anong ginagawa ko. Saan ba yung computer natin? Well, hindi. Nasa Alam ko na kasi na dumaan siya kanina pa ganon, tapos Ayan. dumaan ulit. Ulit. Mga kabisyo kasi may Uy, dumaan. maluoy ka. Hindi kasi sila nakarelate eh. Kaya nga, huwag mo na... Alam kong lilingunin niya siya kasi bagong girl siya dito sa Paano kung office lilingon? eh. Diyos ko, yan na naman tayo, Lord. Maluoy ka. Thank you for sunshine. Thank you. Kasama lahat na dito sa balat ng radyo. Yummy at 40, Tanya Chinita. Thank you, Col! Tits. Grabe naman yung Oo nga, yung sextortion ang tinatawag doon. Correct, very Magkakaroon bad. yun ng kaso, Tits, na sextortion. Kaya mag-iingat po kung sino mang kadate nyo, na mga, lalo na mga bex natin. Oo, alam mo, Oo. naiinis ako na porke alam niyo yung kahinaan ng mga LGBTQ, especially ng mga best friend kong Becky. Oo. Ginaganyan nyo, inaabuso nyo, sinasamantala nyo. Oo. Papakitaan nyo ng maganda kasi alam nyong doon yung, mahuhook. Yung isang tao sa kanyang Totoo emosyon, yan. especially mga Becky. Siyempre, pag pinapakitaan sila ng mga special treatment, nahuhook yung mga friend ko na ito, ginaganyan nyo! Ang sasama nyo! Mga babaero! Uy, ano ba? Lalaki yung binatula, tapos babaero. Dapat lalakiro. Hindi, totoo. Lalo, nag-react si Glenn Nagbayani. Nung sinabi ng babaero, nung labasan. Diba? Yung mga lalaki talaga dito ko nalala. Kung dito pa lang sa studio, nagre-react na yung mga lalaki. What more yung mga driver ngayon na nakikinig? Di, wag mo lahatin. Yan ka na naman. Mga sabi ko, hindi lahat. Pati yung Grab driver. Oo. Sila Bong Villamor, Oo. yung Apilis. Ito, Oo. ito. Pati yung nagba-birthday ngayon, si Oo. Kuya F. Evangelista. O si... Pwera lang si Cap Jeff Campanya ng Molino 4. Ay. Loyal yan. Okay, sige. Sige na lang. Si Pre. Kawawa yung pinsan Oo ko. nga, pinsan mo nga kaya loyal siya.
Press Orly Ordona, Press Danny Dumalagan, Press Erwin Uy, Supremo Roy Mapilis, yung mga members ng Grab sa Paranaque Garahe. Oh. Ano yun? Loyal yun? Nagbago na. Dati babaero, nagbago na. Uy, O si Alvin. Yan? Na. Duda ako dyan. Nagbago yan. Nagbago ng style. Hindi na umuwi ng bahay. Pero ingat tayo kung makikipag-date, tas bantayan nyo talaga, baka na video kayo. Yan huhututan at huhututan kayo. Kasi alam, Stop. may hawak siya sa iyo eh. Oh, may hawak eh. Kaya mga Becky natin ng mga friends, huwag magpadala sa mga suspect na yan. Pag una pa lang na na mangingikil to, sumbong ka na agad sa kapulisan. Kasi meron din tayong anti-cybercrime law. Yung madadagdag pa yun, ha? Ano nga yung video? Oo. Ano ba yung video? Siyempre, may ginawa sila. Ay, Private. private Oo, videos. hindi niya alam na yung binidyo na pala nung suspect. Doon na Ay. pagkakakitaan. Oo. I-upload ko to. Kaya inaano siya at bina-blackmail. Bina-blackmail. So, first blackmail pa lang, wag na, kunyari magbibigay ka pero isusumbong mo na yan sa polis. Yung suspect na yan, di ba? Grabe talaga kayo sa mga friend ko. Ganun, huwag ka na Best friend maawa ko kayo. yung mga Becky. Sila Trixie yan eh. Hoy! Mars! Mars! Ipagtanggol mo yung mga best friend natin! Ako ang nang-extort. Ikaw na bibidya. Uy, maganda yan. Baligtarin nyo. Ang ganda ng sinabi ni Mars Trixie. Pag binlackmail kayo, ilalabas ko yung video natin. Eh, di labas mo. Diba? Oh. Ako, okay lang ako. Mars, ayoko. Madilim. Makita nila yung Mars, yung Cabyang Tunnel. Kita yung Cabyang Mars. Sabi nila, uy, ano ba yung tambucho mo? Hindi man lang na-smoke test. Hindi naman sa emission. Pero totoo. No, kung may mga, pambibiktima yung mga yan. Pambubudol Huwag pa kayo rin, pang-scam pa rin Huwag kayo yan. matatakot. As in, promise. Huwag kayo matatakot. Totoo yan. Kaya, Kasi kahit magbigay ka, nasa kanya pa rin. Pwede niya pa rin ilabas anytime. Eh di wag ka na lang maglabas. ng pera. Andun din naman tsura niya. Naku, no. Oo. Dapat maging matapang. Yung Becky. Yung suspect. Bakit? Diba gano'n naman mga yan eh. Mas sila pa yung matapang eh. Yung suspect! Yung Becky. Ay, matapang talaga yung mga best friend ko na yan. Ang sarap Best sarap friend kas- mo yan? Yung Becky? Hindi yung suspect? Yung mga babaero, best friend ni Angko. Oy, hindi. Inaano ko, pinakross ko agad. Yung mga suspect! Oo, sila na lang. Kaibiganin ko na yung suspect, wag lang yung babaero. Madadamay ako, maging ano din ako. Maging suspect ka din? Maging babaero. Wag na. Paano ba malalaman na isa kang Babaero? suspect? Oo. Ano yun? Depende kung may tinatagong cellphone. Yung babaero? Oo. Hoy, marami ngayon! Oh, Marami ngayon, di na nila tinatago kasi may mga palusot na sila na, hindi ko cellphone yan, baka naiwan yan sa kotse ko. Sabi ng babaero? Sabi ng suspect. Ay! Kaya nga siya napagkamalan. Na suspect. Na babaero. Kasi may buhok sa kotse niya. Ala, hindi mo tinanggal. Yung babaero. Babaero. Huwag tinuturo. Ha? Uy, ako yun. Halo-halo yun. May ash gray, mayroon yung brown, may burgundy. Spell burgundy. Burgundy. Oo. May buhok sa kotse niya. Ate sinikulot. May buhok. Ate sinikulot. Na, kulot. Ay, buhok sinikulot. Buhok ng, Ng babae? hindi ng suspect. Ayun, yun. Kinukuha nila yung buhok niyan para maging sample ng ng DNA. suspect? Buhok ng babaero. Ayan. Para mahuli. Ang sarap kayo pag nahuhuli sa motel, nahuhuli sa aktong Yung babaero? yung suspect. Ay, Diba? naka-NMAX. Yung Naka-NMAX. suspect. Yung babaero. Kaya nga, hindi ako Hoy, nag-NMAX hindi na. eh. Naka-Honda Civic na. Yung babaero? Oo. Minsan nga, ano yan magpapanggap na Grab driver. Ay, yung suspect? Yung babaero. Diba? Pero style niya yun para makapambabae siya. Ay, yung babaero. Yung suspect. Sabi niya, hold up to! Sabi ng suspect! Ng babaero. Akin ang puso mo. Sabi ng babaero. Sabi ng suspect.
Kinilig pa yun. Uy, kinilig sa suspect. Kasi minsan di mo pagkakamalan ano siya kasi ang gwapo niya eh. Anong babaero? Nung suspect, Oh. di ba? Kaya mapapal ka talaga tapos sasabihin niya, ang ganda-ganda mo talaga. Sabi ng babaero? Kaya mapapal ka kasi lagi kanya nang ina-update dito namin. Nung babaero? Yung suspect. Ay, nako. Mag-ingat, wag magpadala. Suspect! Sa babaero. Tama! Sa matatamis nilang dila Yun ang suspect! ng babaero. Ay, maraming basketball player na ganyan. Babaero? Depensahan ko yung mga nagbalaro ng basketball ha. Kasi mga taga, si Uncle Ezekiel Mascareñas, mga taga MT Club, Monday Thursday Club dyan po sa may sa Zabarte. Ayan, morning sa inyo. Si Boss Francis, thank you sa iyo dyan. Ay, binabati ko lang ang 24/7 City Mayor ng Bacoor City, Mayor Strike Birevilla! Morning, boss! Tune in si Boss? Yes! Boss, Yeah. good morning! Good morning! Ihatid niya si Shaylee sa school. Diba? Makikita rin tayo sa person, Boss. Puro ka Person. ganyan. Di ka naman napunta ng Bacoor. Actually, Ayan, naka-ready na, oh. pinaban ka na namin. Hanggang doon ka lang sa coastal. Uy, wala pa kang kasalanan na ban ah. Babaero ka kasi. Ako? Oo, mga kanor. Okay. Boss yan eh. Wala, tanggapin ko lahat. Yan, saluhin mo lahat. Mayor Strike, morning! Morning po sa inyo lahat. And of course, huwag kalimutan, Feb 6, may pasabog ang... Manila Broadcasting Company. At sa Feb 14 naman, pasabog naman mula sa inyong Love Radio anniversary natin. Correct. Yan. At may magbabago. Tama. May madadagdag. Oo. May magbabago. At abangan! Abangan! Maraming salamat po sa inyong lahat. Good Okay? morning. Thank you so much. Magsama-sama tayo mga kabisyo sa Monday para sa Feel Good Morning. Ayan, sa mga bukas ang duty ko, ha? Ayan. Bardagulan tayo sa umaga. May program pala Feel Good kami ng Saturday. weekends. Oo nga pala. Bukas 6 to 10, samahan niyo po ako, makasama ko yung si Express Dagong dyan. Yan. Wow. Itanong kay Express Dagong. Yun. Express. Oh. Ay, maayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao. Express. Ang dami mong sinasabi nung isang araw. Totoo, ako, I invoke my right to privacy. Na maganda ako. Matagal ko nang sinabi yan, ma'am, hindi ka lang naniwala sa akin. Kulang ka kasi sa flowers. Puro ka ganyan. Wala, ibang flower ang gusto ko, ma'am. Diretsuhin ko yung flower. Hindi ako nagbibigay, ako ang nagdidilig. Express. Mahilig ako sa gardening because of the Alam mo naman, pandemic. Plantito, plantita. Ganoon yan. kasi- Alam ng taga Davao yan. Uy, Pobre lang Express, ako. malapit na tayo mapakinggan sa Davao. Kami ni hindi pa tayo. Sabi, Huwag masyado. May magbabalik Ay, doon sa magbabalik Davao. sa Davao. Sana hindi babalik yung ulan. Nagbabaha Yan. dito sa amin, ma'am. sige na, Express, kasi Salamat po, ma'am. minsan Salamat. wala ka man lang napadala sa akin pagkain. Alam mo naman yung weakness ko. Mapadalan mo lang ako. ng Marami pagkain. nang nagpadala sa'yo, ma'am. Ayoko na. Ayoko magpadala. Salamat, Ibang Express. strategy mo. Of course. Thank you. Dagan salamat, Express. Salamat din sa ating mga suking nakapakinig. And of course, sa mga drivers natin, tuloy-tuloy lang sa pag-tune in dahil susunod na tambalang. Nicole Liala. And Christopher. Ayan, ito na. Sasakyan sikat, basta't Love Radio, ang radyo mo. 20 years old ka pala. Ano? Ilan taong ka na ba? 20 years old ka sa radyo. Nagsimula ka di ba 10 years old? So 30 years old ka lang ngayon. Yeah, Uy, nagandi bata pa. Salamat, nakasawhat na Tita Tanya Chinita. At cool na, Uncle. Uncle Dago! Dito lang sa istasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning! Oras, alas 7:37 na. Guess what? You know, last night Sasakyan